Okay po, magandang umaga mga kabira sa baul at salamat sa Diyos na tayo ay kanyang ginabayan at inalagaan tayo sa lahat ng oras. So praise the Lord. Amen. Okay, thank you din po sa inyo mga magiliw kong mga subscriber at viewers. Maraming salamat inyong pagsubaybay sa aking pong programa. Ang topic po natin ngayon ay tungkol po sa 25 sins USPI bagong lipunan. Bakit nasabi kong USPI? Dahil connection po ito sa atin pong mga kaibigang mga pariner o merka nung unang panahon na tayo ay niligtas mula sa kamay ng mga hapo. So, thank you. Itong gabi, ang topic po natin ay tungkol sa USPI bagong lipunan. Ang atin pong barya ay 25 sins na may paiba-ibang taon. Mayroon po tayo ditong 1958, 1962, 1964, at saka 1966. Yun po ang ating tatalakayin. So, isang klase lang po ito, 25 sins, pero paiba-iba ang taon. Ngayon po, malalaman natin na sa taon, hindi magkapariha ang presyo kasi mayroon dyan na low mintage. Pag low mintage, makikita natin ay siguradong mataas ang presyo. So, punta tayo sa kanyang features sa atin pong barya, 25 cents. Ang issuer natin is Philippines. Sure natin, Philippines, period, Republica, type ay standard circulation coins. Year 1958, 1966. Composition, nickel brass, 7% copper, 18% zinc, and 12% nickel. So ang weight niya o bigat ay 5 grams, diameter 24 mm, thickness o kapal 6 mm, shape round, demonetized March 13, 1979. Obverse, the arm of the Philippines and the ribbon below. Yan po yung obverse. Pakita natin. Yan po. The arm of the Philippines and the ribbon below. Ito yung nasa baba. And the motto. Ito po yung nakasulat sa ribbon na yan. May motto po yan. So reverse, at female standing beside hammer and anvil, Volcano Mount Mayon, detail below. So yan po, makita natin ang denomination years sa baba. So age is rated, yung atin pong barya. Yan po, good po yung age niya. Mints in London, United Kingdom, and Philadelphia. So yan po ang nagmi-mint ng ating barya. So yung 25 cents natin, USPI, ay may presyo sa numista. So dito tayo sa 1962. Ito po, 1962. Yan po, 1962, 31%. So konti lang ito sa 25 cents natin na USPI bagong lipunan, 31% mintage. So may price siya in numista, 40 pesos. So hindi na masama, maganda na ito. Kung may collection ka nito, 40 pesos sa ganitong condition, 40 pesos. In online, Lazada, may price na rin, 1962, 500 pesos. UNC condition. So, yung pinakamaganda, mas maganda pa rin ito. So, UNC condition, 500 pesos. So, mataas ang presyo ng 1962. So, punta naman tayo sa 1964. Yung 64 natin, ito po. Yan, 1964. Yung isa baliktarin natin para makita natin yung reverse and reverse. Yan po, 1964. Yan po yung barya natin. Ang kanyang percentage o mintage ay 41%. So 1964, mas marami. Yung 1962 natin is 31% lang. 1964, 41%. So, lamang siya ng 10%. Price inumista, meron siyang price. Mas mataas ang presyo niya. 49 pesos. In EB, online, ceiling,
$4.99. So magkano yan sa pera natin? 243 pesos in EB online. Philippine money, 243. So mababa siya kaysa 1962. So ang looming tits nga, 1962. Ito 1964, mababa ang price niya. 243 pesos lang yung Philippine money sa ceiling. So yun po yung ating 1964, 25 cents. Tungo naman tayo sa 1966. Yung 1966 natin. Yan po ang 1966 natin, maganda pa rin. 30%. So ito medyo konti ito. 30%. Price unumista, meron tayong presyo, 76 pesos. O mataas ang presyo nito. Sa online selling, tingnan natin sa EB, may nag-display $7.99. So Philippine money is 382 pesos. So mataas na. So 1966 po yun, mataas na ang presyo kasi mababa yung mintage niya, 30% lang. Okay, tungo naman tayo sa 25 cents 1958. So ito 1958, mas ano to, mas ahit. Yan po yung barya natin. Medyo may pagkaganda itong pira natin. Kulay-kulay itim siya. So maganda ito, 1958. Blue mintage siya. 15%. Ito ang ano, low mintage, 1958. So out of 1 million, nasa 150,000 lang siya. Kung ibig sabihin ng pagkatotal, kung 1 million ang basihan, nasa 150 lang yung mintage niya. So, sa numista, may price siya, 86 pesos. Yun po, it's 86 pesos ang isa. So, maganda. Ito dapat yung collection natin, 1958, saka yung 1952, saka 1966. So, 64, mas marami. So, palakpakan naman natin itong 1958, winner siya. Yun po, ang price natin sa numista, 86 pesos. So, mataas ang kasi low mintage siya. So, punta tayo sa online. Sa EB, mayroon siya naka-display. Oh, mataas. Oh. $14.88 Philippine money, 742 pesos. So, mataas ang display sa EB. Mayroon pang isa. Oh. Upgraded. Kung mayroon kayong pinakamaganda, ito. Ito dapat ito. Prop ito eh. Prop ito. So, mayroon dito, graded siya, MS-65. So, magandang klase ito, MS-65. Ang presyo dito is 11,258.16 centavos. Graded siya, so okay yung price niya, napakataas. Isang piraso na 25 cents, 11,258. Graded, MS-65 sa EV. So, napakaganda ang barya. At pag may barya kayo, dalhin nyo sa PCGS, ipag-graded ninyo para mayroon siyang totally value. Kasi pag-graded na, alam na ng value ng nagbasa o nag-graded na ganun ang abuti ng value niya. So, ibig sabihin, i-evaluate nila yung barya na dala nyo. So, magkaroon ng graded. So, palakpakan naman natin. Okay po, marami po itong ating barya dito, nasa 28 piraso po ito. Ayan po, ayan. Nasa 28 piraso, ayan. Complete years po yan, kompleto yan. So mayroong 1958, 66, 64, 62. So yun po, complete po yan. So salamat sa inyo sa... Sana magustuhan ninyo ang aking ginawang video. So, kung mayroon kayong comments, mag-comments kayo sa baba. Ilagay nyo ang inyong mensahe. Kung mayroon naman kayong barya na tulad ganito, picturean nyo back to back. Kasi nang collection pa ako ng ganito, hinahanap ko yung prop coins. So, maaari lamang mag-comments sa comment section at mag-subscribe. And hit the notification bell para updated kayo sa new video na aking i-upload. Okay,
Thank you. Maraming salamat and God bless you. Bye-bye.